Hindi lang yung pumapatak na may dysmenorrhea din po ako kasi pag dinadatnan po. Pero nung uminom po ako ng rice coffee, hindi po ako madalas gutumin. Ano pa? Lumakas po yung katawan ko. Ayun po, naging normal na yung pag-ihi ko, hindi na sumasakit. Medyo hindi na rin nalalabo matakot. Yung dysmenorrhea mo, hindi na sumasakit yung pong puson. Hindi na po. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka bang magiging healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14 in Ora, sino pong uminom ng ating rice coffee, Ma'am Clarissa? Lahat po kami. Bakit po kayo sumubok gumamit ng ating rice coffee? May ukol sa Iced tea. Everybody's healthy. Puno ng vitamins and organic herbs na may slimming effects and health benefits. Rice Herbal Iced Tea. Ayos sa lasa at timpla. Magaling po magpa-slim. It's everybody's health. Satisfying and refreshing. Kaya naman sa buong tropa, ito na ang swak sa panlasa. Swak pa sa bulsa. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy.